Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pag nami ko lagi ang kay manusalam naman bagyo no sira na pagkabesa makinag. Sige ang kay mga punggulalan sa Maranosong, ari na rin orkano. Sagi man buong kaya rinarino na siya mi buhay pila lang sa giyang uta Mr. and Mrs. Si Norasya, si Ajesnor, kasama-sama niyo sa dinibad niya studio. Salam. Nalagay na sa tarenta, naganatan ako nainaon na leyakin. Namawatan din kaganatan akong nasuka pang ganaat namuran din sorang nakamapapangantahin nakawatan ng kapan kadangin panasosakan napapinalan na kasala pesa korap penatalo walip pumpungan nakapabas sa nasarana nakamapinggo na sa sigaran naon na leyakin nainuso sa kinaya ngagagkinat na sakit dasar warno di pik I know kagutirang tangan nakakiyang ganit napasilang ka umamga nga upang kamapimuni at tukat tiyasan ayo managi si bayaw nga gusto lingayon
ibu nasilada kami nindagasigina ako sirungot dindingani inapanganing kaorena akong kambukon sa opinisan sa lupa marin ang sa pinaon na lehay sa Sumberawat rakabas romayasa ngapang ginatako bilangan na makapaw ko dangasa napagkaunot sakit sirulah nakaoperak na sampai ako sirungot dindingani kainaot na leyawe nakabot niyagin dapat wagak kau mampu ngasan nangang maliwani sa inaot na leyawe sa ditidiri dusani sa ayamuri dusani nga orag sadadang na mapapagantay nga ay nabasakit sa tawa malambutan nabapiaran degantay at mukadisino na di makambungadana magusuling ayuhin tabapiaran tangatay na di makurang walang nukasino kurang dahil mo sa akin ninduro na inapan kay tawan to di kaop bemaya o na pumaling kuanan na mapagumong ko busog nga ditakan loyo duta tukatmu denu kahirib na diikip pamalat kumawatan na marani sa rimpunan tasayad kabit na kanak